Ayan, welcome back ulit sa channel natin mga boss. Dito na naman tayo, nagbabalik. Musta po kayong lahat dyan? Sana'y nasa mabuti lang ang lahat. Ito po, meron tayo dito ngayon 55 inches na LG Smart TV. So, yan po yung problema niya. Kung makikita nyo, nag-flickering siya. Yan, kung mapapansin nyo, sa bandang right side niya, nagkumukurap-kurap. Dito madilim. Tapos sa kabila, tsaka may lumalabas na mga ano, 'yan yung mga vertical lines niya. Tsaka wala rin siyang picture. Ang backlight pa lang gamit nito ay yung tinatawag na edge type, nasa baba lang yung pinaka backlight niya. So, kung mapapansin nyo, ayan yung pinaka power indicator niya, sumasabay sa flickering nung screen. Ayan, nagpi-flicker din siya. Parang may parang nabibitin sa supply, parang ganun. So, yan po ang i-check natin ngayon. Titingnan natin kung nasaan ang problema, kung sa backlight ba, sa screen or sa board. So, bago natin umpisahan, kung bago ka lang sa channel na 'to, subscribe na po at hit mo na rin ang notification bell para lagi kayong updated pag may bago tayong upload video. Ayan, ito na po yung loob ng TV natin. So, ang unang gagawin po natin ay magsusukat tayo ng boltahe dito sa secondary output ng power supply. Itong papunta na ng motherboard. So, itong design nga pala ng power supply na to, ito yung tinatawag na single output. Yung 13 volts lang siya, isang supply lang. Hindi kagaya ng ibang model, ginamit ay multiple output. Yung may 3.3, 12 volts, 24 volts, yun po yung tinatawag na multiple output. Samantalang ito, single output lang. 13 volts lang siya. So, ayan, magsusukat muna tayo ng boltahe. Set natin siya sa DC voltage. Ayan. Ito po yung sinasabi kong single output. Dali, focus muna natin. Para lumiwanag. Ayan. Kung mapapansin nyo, puro 13.2 volts yung naka-indicate na supply nya. Ayan, 13.2. Isang connection lang po yan, yung mga 13.2 na yan. Tapos, ito, power on. Yan, yung supply na yung manggagaling na sa motherboard. Tapos, ito, p-dimming. Tapos yan, MS, yan po yung magti-trigger sa LED driver para gumana. So, itong 13 volts na to, pag naka-standby pa po yung power supply niya, nasa 7.9 or 8 volts po yan. Pero once na nag-power switch on na siya, magiging 13 volts na siya. So, standby mode, nasa 7.9 or 8, parang ganon. So, yan, voltage check muna tayo. Dito muna natin ipwesto para makita sa camera. Ayan. Yung test probe, negative test probe natin sa body ground. Ayan. Tapos, saksak muna natin. Ayan, nagpi-flicker na yung ano niya. Yung backlight niya. Gumagana dito sa bandang kaliwa, sa bandang kanan. Wala. Off lang siya. So, check natin yung boltahe. Tingnan natin yung 13 volts. Ayan.
Ayan, hindi po siya stable. Nagda-drop siya. Pabago-bago. Fluctuate. Yung power on niya. Wala rin. Ayan o. Fluctuate din. So, abnormal tong voltage niya. Bumabagsak. So, try muna nating ihang to. Itong linya ng backlight. Kasi sa edge type, pag may problema ang backlight, pag shorted ang backlight, kadalasan nangyayari yung ganyan. So, try muna natin ihang to. Itong backlight. Tsaka natin na sukatan ulit. So, ayan. Saksak ulit natin siya. Ayan, nakahang po yung backlight natin. Saka natin siya sukatan ulit. Ayan, nag-normal po yung voltahe niya. 13 volts. Nag-oscillate na siya. Tapos yung power on signal, 3.3 volts. Itong 3.3 volts pala na to, power on signal, dito naman gagaling sa motherboard. So, supply dito para mag-trigger yung power supply. So, ayan, meron siya 3.3. So, nagpa-function yung ano natin, yung motherboard natin. Yung MS naman, ito yung pinaka voltahe para i-trigger yung ano natin, yung LED driver 1.8. Ayan, 1.8 volts. Yan yung voltahe na yan, nanggagaling din sa motherboard. Kaya kahit may 13 volts power on signal, kung walang MS, may problema po yung ano natin, motherboard natin. So, check natin. Ano natin siya sa standby mode. Ayan, naka-standby na siya. Tingnan natin ngayon yung 13 volts kanina. Tingnan natin yung standby voltage niya. So, ayan, 7.9 po siya. Pag nag-switch on na yung unit, yung 7.9 na yan or 8 volts, magiging 13 volts na po yan pag nag-switch on na siya. Yan yung operating voltage niya pag naka-on na yung TV. So, ayan. May standby siya. Ito, yung power on signal. Magkakaroon lang yan pag nag-switch on na tayo sa TV. Pag switch on na natin. Pag sin-switch on na natin siya. Switch on natin. Tingnan natin yung power on signal. So, ayan. Mayroon po siyang 3.3. So, ibig sabihin, yung 7.9, magiging 13 na yan. So, ibig sabihin, buo itong motherboard natin kasi nagpa-function naman siya. Ang nagiging dahilan lang kung bakit nagda-drop to yung backlight natin, malamang shorted yon yung pinaka-backlight. So, bubuksan natin yung panel, check natin kung shorted nga ba yung backlight niya o kung may iba pang dahilan kung bakit nag-flickering lang siya.
So ayan, tanggalin muna natin tong FFC cable nya. Ayan, nakakonekta dito sa source PCB. So ang tamang pagtanggal po nito, nakalock lang po yan, nakaklip lang yan, inaangat lang po yan. Yun, ito yung kulay itim o brown. Ayan, pag angat yan, kusa na siyang matatanggal, mahugot. So dito konting ingat lang din po dito sa pagtanggal sa may source PCB. Ayan, ang iingatan po natin dyan, itong mga COF nya. Ayan, yung kulay gold o kulay brown na ribbon na yan. Kasi once na pag yan ang nasira, napunit, o natanggal sa pagkakakabit, eh sira na po yung panel natin. Hindi na po pwedeng ihinang yan. So, konting ingat lang po. Ayan. So, tanggalin muna natin yung mga screw. May mga screw siya rito sa gilid. Yung pinaka-screw ng frame. Ayan. Ito. Ayan. Palibot po yan. Dito. So, tanggalin muna natin yung mga screw para matanggal natin yung frame. Ingat-ingat lang po sa pagtatanggal para maiwasan nating mabasagan ng screen. Ayan. So ayan, doble ingat po tayo rito sa pagtanggal natin ng itong panel, itong screen nya, kasi medyo sensitive to. Imbis na ma-repair, baka lalong mapalaki ang gastos pag nagkaroon ng crack o basag. Ayan, tanggalin din natin to, itong isa pang frame nya, para matanggal din natin yung pinaka-diffuser sheets nya. Naka-clip lang po yan, hindi na yan naka-screw. So, ayan. Ito na po yung pinaka-backlight nya. Ito po yung tinatawag na H-type backlight. Yung nasa bandang gilid lang o bandang baba yung pinaka-backlight nya. Wala sa gitna. Hindi kagaya ng full backlight array. Nasa gitna yung mga LED array nya. Dito sa gitna nakapwesto. Pero ito, nasa gilid lang. Itong design na to, nasa parting baba. Nasa bottom side ng panel. Yung iba naman nasa gilid. Depende po yun sa model ng TV. So ayan, na-plug in po natin siya. Tingnan natin kung ilang LED lang yung umiilaw, tsaka kung hanggang saan lang yung umiilaw sa kanya. So ayan, mula dito sa umpisa hanggang dito lang yung umiilaw sa kanya, ayan. Pero yung pinakadulo ng strip na to, hanggang dito siya. Ayan. May mga LED na hindi na umiilaw. Hanggang dito na lang siya. So, bakit kaya? Yan ang titingnan natin. Bakit hanggang dito lang yung umiilaw? So
So ayan na, markahan muna natin para malaman natin kung hanggang saan lang yung LED na umiilaw tsaka yung hindi umiilaw pag switch off natin ng TV. So ayan, nag-flickering lang siya. So try natin ihang tong side na to, kasi dalawa to eh, kabilaan. Yung kabila hindi umiilaw totally. Dito lang yung umiilaw pero nag-flickering siya. So malamang dito may problema. Hang natin. Tingnan natin kung iilaw yung kabila. Kung umiilaw yung kabila, ibig sabihin shorted tong parting to. Nadadamay lang yung dito sa kabila. So saksak muna natin. So ayan, umiilaw naman siya pag nakahang na yung kabila. So ibig sabihin buo tong side na to. Ang may problema yung kabila, nadadamay lang to. So, kumpleto hanggang sa dulo. So nadadamay lang siya pag nakakabit to. So ibig sabihin may problema dito sa side na to. So yun ang check natin. So ayan, ito yung minarkahan natin kanina. Hanggang dito lang yung umiilaw. So kung mapapansin nyo, parang may nangitim dito. Sandali, ilawan natin. Ayun oh, parang may sunog siya, hindi kagaya rito, normal. Ito nangingitim. Ayun oh. Parang nagkulay brown yung pinaka ano niya. Printed circuit niya. Hindi kagaya dito. Normal yung kulay niya. So ayan, test rin muna natin. Tingnan natin, baka yan ang nagiging dahilan kung bakit nagpi-flicker siya at saka hindi niya mabuong pailawin yung ano, LED strip, pinaka backlight niya. Tingnan natin siya sa continuity resistance. Lagay natin dito sa body ground yung negative probe natin para malaman natin kung short to ground siya. Kasi dapat wala tayong masukat dito na resistance sa mga LED na to papunta sa body ground. Pero ito meron. Ayun no. 1.2K. Kailangan wala yan, wala tayong masukat dyan. Wala dapat nakakonekta sa body ground sa mga pin ng LED na yan. Kasi yung negative supply ng LED, hindi naman sa body ground nakakabit. So, tanggalin muna natin. O, baklasin natin tong pinaka backlight nya. Ayan, gamitan natin siya ng ano, blade cutter sa pagtanggal. Kasi nakadikit lang naman to. Naka-stick lang siya. Daan-daan lang para hindi ma-damage yung ano niya, yung mga beads niya, backlight niya. Ayan, medyo makunat nga lang. Makapit yung ginamit nilang pandikit. Bagay hanggang ginamit na pandikit dito yung parang ano, yung kabilaan, yung double side tape. Yun, sa wakas, tanggal din. Yan.
Ayan. So, iba talaga yung kulay, yung ano niya, parang sunog siya. Ayun, no, parang sunog talaga eh. Pero dito sa kabila, wala na ang marka ng sunog. Kaya lang aluminum to. Baka nagkaroon na ng resistance o short na siya dito sa ano, sa printed circuit board niya. So, ayan, testing muna natin yung mga LED niya gamit tong DIY backlight tester natin. Lagyan ko na siya ng test probe para madali natin gamitin. Kaya lang, hindi natin siya mag-testing ng buo kasi mababa lang yung supply nung ano natin, DIY backlight tester natin. So ayan, umiilaw din siya. Dito naman. Hanggang dito lang yung umiilaw kanina. Ayan. Try natin dito. Sa dulo kung iilaw lahat. So, ayan. Okay naman yung mga LED niya. Umiilaw naman lahat. Kaso nga lang, hanggang dito lang yung umiilaw kanina. So, try natin i-connecta dito sa ground tong isang supply natin. Ayun, no? Ayun, ganun nangyayari dahil sa shorted na to. So, ayan, gawan na lang natin siya ng paraan. Ang gagawin natin, ibabypass na lang natin tong linyang to. So, tanggalin muna natin tong dalawang LED na yan. Tsaka natin siya lagyan ng insulator. Pwede na siguro kahit yung masking tape. Basta hindi madali masunog. Tsaka natin jumper ng wire. Para hindi lang siya dumikit dito sa pinaka-aluminum sa likod. Ayan, cut muna natin to para maiiwas natin kasi hot air yung gagamitin nating pantanggal dito sa LED. Ayan, para magamit ulit natin mamaya. Balik natin, yan din yung gagamitin nating pandikit. Ayan. So ayan, check muna natin. Set natin yung analog tester natin sa times 1. Try din natin siya testingin sa analog. Lagyan natin yung isang probe natin sa aluminum. Doon sa pinakalikod niya. Tapos yung check natin. Yung may sunog na part. Ayan o, shorted po talaga siya. Ayan, no. Kaya kung nakakabit na siya sa TV, shorted na siya sa body ground. Mapapailaw din natin tong LED sa analog tester basta naka times 1 lang. Ayan, no. Malalaman natin yung polarity. Halimbawa, nalilito tayo. Pwede natin gamitin tong analog tester para malaman yung polarity.
So ayan, lalagyan natin siya ng insulator. Tsaka natin ilagay yung itong dalawang LED. So ayan na. Series connection naman po yung connection ng mga LED na yan. Kaya jajumpera na lang natin siya ng wire dito. Tsaka natin ihinang yung magkabila ang terminal niya. So ayan, gagamitan na lang natin siya ng wire pang jumper para mai-series natin yung LED. Lagyan muna natin siya ng tingga. So ayan, jumperan natin siya ng wire. Pagdugtungin na lang natin siya ng wire. Basta siguraduhin lang na hindi ulit didikit tong terminal na to doon sa pinaka printed circuit board niya. So ayan, okay na siya. Ayan, ito na po yung kinalabasan niya. Binypass lang natin yung linya na naka-short sa ground. Nilagyan lang natin siya ng tapal insulator para hindi ulit siya dumikit sa body ground. So ayan, kabit na natin. Testing natin kung okay na siya. Plugin natin siya. Tingnan natin kung okay na. Boom! Yun, okay na po siya. Nag-normal na. Shorted siya sa body ground kanina. Kaya ganun, nagda-drop yung boltahe. Kaya nagpi-flicker lang siya. Tapos yung kabila, nadadamay. Damay pati power supply. Kaya kahit supply ng motherboard, bumabagsak din. Kaya wala tayong makitang picture. Pero ngayon, nag-normal na yung backlight. Malamang normal na rin yung voltage niyan. So, assemble na natin para ma-check natin kung okay na yung picture.
So ayan, nakakabit na natin yung FFC cable niya. Check natin. Ayun, umilaw na yung backlight. Dito sa kabila na dating wala kanina, ayan, meron na rin. Dito lang kanina yung meron pero nagpi-flicker pa. Check natin yung picture. Meron. So ayan, okay na siya. Normal na po siya. So, doon lang po yung naging problema. Yung pinakalinya nung backlight. Okay naman yung mga LED niya. Kaya lang, yung linya ng backlight niya nakadumikit sa body ground. Nagkaroon ng resistance sa body ground. Kaya ganun yung nangyari. So, yun lamang po. At sana'y nakatulong sa inyo ang video na to. Kaya at kung hindi ka pa subscriber sa channel na to, subscribe na po at hit mo na rin ang notification bell para lagi kayong updated pag may bago tayong upload video. Sa mga dating subscriber na po sa channel na to, maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta. God bless po sa lahat.